So ang latest update po natin sa election 2022, Manny Pacquiao pinasalamatan si RSA o si Ramon Ang for saying that the boxing champ will be the next Philippine president. So yun po ang balita kahapon. So pinasalamatan po ni Senator Manny si RSA for saying that siya daw yung magiging susunod na pangulo ng Pilipinas. So in an interview with Manila Standard, sinabi ni Ang that Pacquiao will be the next president. At dinagdag pa niya that he hopes that the boxing icon could recruit albay Representative Joey Salceda either as his running mate or finance secretary. So yun po yung balita doon sa interview kay RSA. Mabigat yan. Mamaya po magbigay tayo ng reaction. Basahin muna natin yung mga sinabi po nila. So nag-tweet si Manny Pacquiao. Sabi po niya, "I would like to thank Mr. Ramon Ang of San Miguel Corporation for his trust and confidence in me. Someday soon, I hope we can sit down and discuss ideas on how to make our country a better place to live in for every Filipino." Hindi niya dinanay na tatakbo siya doon sa kanyang tweet. Tapos dagdag pa doon, sumagot din si Salceda. So sinabi niya na he will just support kung sino man yung susunod na presidente ng bansa at wala siyang interest for higher position, unlike itong kay Manny Pacquiao na parang hindi naman niya deny. Hindi, pero guys, alam naman natin na si Manny Pacquiao ay desidido na talaga, natatakbo. From the start pa lang, yung pag-upo pa lang niya as PDP president, yung pag-control niya dun sa ranks, ang problema, magiging problema ni Senator Manny Pacquiao, lahat naman agree na mabait si Senator Manny. Lahat naman agree na maganda yung puso. Gininto ang puso si Senator Manny at talagang matulungin. Walang question dyan. Lahat naman agree sa ganyan. Ang question lang nung iba, yung kakayahan niya. Ang question lang nung iba, yung mga nakapaligid sa kanya. Ang question naman, lalo ng mga DDS, handa na ba si Manny na kalabanin si Pangulong Duterte? Kasi gumagawa ng moves si Senator Manny Pacquiao sa labas ng control ng administration. Nasabi ko na to sa ibang mga video, kaya PDP laban, kaya si Senator Coco, kasi ang opinion ng iba, kapag naupo si Sara sa Malacanang, baka maitsapuera itong si Senator Coco. Baka maitsapuera yung PDP laban. Ang magiging malaking party, yung HNP, yung PDP laban, bababalik na naman sa dati, na maliit yung partido, magtatalunan na naman lahat. Ganyan naman yung sa atin. Diba? Dati, Liberal Party, pinakamalaki. O, tapos PDP, nagtalunan naman lahat doon. Ganun naman, kung si Sara, kung HNP Sara, magtatalunan. So, ang gusto nila, PDP pa rin yung nakapangulo. Pero at the expense na kukontrahin ang administrasyon. Kukontrahin yung grupo nila Pangulong Duterte, Senator Bongo, Mayor Sara. Kasi ibang grupo tong kay Pacquiao. Nakikita ko naman ibang grupo. Ibang grupo, hindi yung diehard na DDS. 'Di ba? Pero hindi sila kumukontra kay Pangulong Duterte ngayon, pero sooner or later diyan din yung bagsak niyan. So, 'yun. Ready na ba sila? Kasi ngayon tinitira na sila, ngayon nag-aano pa si Pacquiao, pero obvious naman, natatakbo siya. Itong si RSA naman, nagulat din ako na maaga nag-declare para kay Pacquiao, okay? Actually, si RSA, mayroong mga ugong-ugong, natatakbo din. Actually, yung pera kasi makikita mo naman na may tumatakbong pera para doon sa campaign na yon. Hindi natin alam kung galing sa kanya, kung saan galing, pero parang may tumatakbong pera na merong galaw para tumakbo sa posisyon itong si RSA. Pero kung hindi man siya tumakbo, at least nagkakaroon siya ng pagkakakilala sa tao. Okay, nakikilala siya ng tao and he gets to become a kingmaker. Not only with his money, pera nila, but also with his influence. Kasi mabango ngayon si RSA dahil sa mga Skyway and yung mga ibang mga proyekto, in fairness, magaganda naman kasi yung mga ideas ni RSA. Kaya mabango siya ngayon. Pero ang tanong nga diyan, nag-declare siya ganyan, handa na ba siya pag siya yung sinugod ng DDS? 'Di ba?
Kasi si RSA, kampi sa Pangulo, kaya walang problema. Paano pag siya na yung sinugod? Kasi kumampi siya kay Senator Manny. O baka naman nasabi lang niya. Kasi ang pagkakaalam ko naman, itong si RSA, eh malapit din kaila sa kampo ni Sara. Yun din alam ko eh. Malapit din eh. So nagtaka din ako na nagdeklara siya for Manny kaagad eh. Pero I think kung Manny o Sara, pareho namang okay. Pareho naman siyang okay. Dikit din naman siya doon sa dalawa. So ganyan eh, ganyan ng well, larong mga bilyonaryo 'yan eh. So tayo dito nanonood lang tayo, nag-ano lang tayo. Pero alam ko kay Sara, madikit 'yan eh. So ayun, pero yun nga, he opened himself up para sa mga atake kaming doon sa mga gusto kay Sara na tumakbo, kahit na sabihin natin kay BBM, 'di ba? Kasi si Pacquiao ang endorso niya, hindi si BBM, hindi si Sara. So, yun ang makikita natin kung meron bang epektong ganun. O baka naman, nasabi lang ni RSA, but RSA will be a major player sa politika natin for many, many decades to come. Sigurado yan. Parang si Danding nun. Si Danding yung sa NPC. Kasi yung NPC block eh, malakas din yan eh. Actually, sa NPC, ang narinig ko naman dyan, si Tito Soto. Si Tito Soto is also preparing for a higher position. Siya yung NPC, siya yung mga original na San Miguel, yung mga Danding, kasi malakas yung network niyan eh, yung mga old boys club eh. So, isang factor din yon. So, tignan din natin yan, kasi pag sa NPC yon, RSA San Miguel yon, kakakonekta lahat yan. Of course, yung iba kinililink din, si Grace po kay RSA, meron ding link na ganon. Kaya nga lumalabas yung mga Sarah Grace po eh. May ganong mga moves eh. So tingnan natin kung saan papunta. Pero yun nga, hindi siya simpleng black and white. Hindi siya simpleng DDS tayo, ganun-ganun. Maraming iba-ibang faction dyan. Maraming iba-ibang grupo dyan. Gusto nila sa kanila. Gusto nila mas malapit sila sa kapangyarihan. Gusto nila mas may say sila sa kapangyarihan. Kasi ganyan ang takbo ng politika natin. It's not outright na Duterte, Duterte kami lahat. Hindi eh. Tayo, alam mo naman sa politika sa atin, balimbingan. Pero ganun talaga eh, ganun talaga ang takbo ng ano. Pero sa ngayon, napakalakas pa rin ng DDS. So ang tanong nga, handa na ba si Manny na banggain 'yan? 'Yun ang tanong. Pag dito sa YouTube tinira siya, may magde-defend pa sa kanya. 'Yun ang tanong. So tingnan natin kung saan papunta diyan. Tayo naman nagbabalita lang naman tayo dito. So ayun po, 'yun po yung latest sa People's Champ. May isang laban pa 'yan si Manny Pacquiao bago, o isa o dalawa para bago mag declaration ng ele. Eh, natin kung gagagana yung gimmick na yon. Nakailang beses na niya medyo ewan ko, basta tingnan natin, baka effective naman. So, ayun, abangan natin yon, okay? So, mas umi-excite. And si Manny mukhang tuloy-tuloy na talaga. Mukhang doon na talaga papunta. Mukhang magbabakbakan yung dalawang taga Mindanao, si Sara tsaka si Manny, o kaya Bongo si Manny. Pero tingnan natin, ha. So, ayun. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye guys.